Happy Father's Day po sa inyong lahat and welcome back to my channel. Alam nyo, araw-araw yata, hindi nauubusan ng mga ipinopost ang Marcos administration sa mga achievements, sa mga plano, sa mga resulta ng kanilang mga ginagawa. Ito na naman po, kahapon lang, ang dami kong binanggit na mga plano at mga ginawa ng ating Pangulo. Meron na naman po akong nabasa ngayon. Alam nyo, talagang Happy Father's Day tayo dahil si President Bongbong Marcos ang ama ng Pilipinas ngayon. Tingnan niyo itong nabasa ko, ha. Government support to turn Philippines into export powerhouse. The government must give exporters greater support to make them globally competitive and help them achieve its goal of transforming the Philippines into an agile export powerhouse. Nakita ninyo, lahat ng sektor ng ating bansa ay pinagtutuunan ng pansin ng ating presidente. Ngayon naman sa mga exporters, hinihiling niya ang gobyerno na bigyan ng sapat na suporta ang mga exporters natin to make them globally competitive at para ma-achieve natin yung goal na gawing export powerhouse ang Pilipinas. Ito ay ang vision ng ating presidente hanggang 2028. So good news po ito sa mga exporters natin. Makakahingi kayo at bibigyan kayo ng suporta ng gobyerno natin para nga naman maging powerhouse tayo pagdating sa exporting ng ating mga gamit, ng ating mga produce, ng ating mga arts at lahat-lahat na po. Maraming salamat, President Bongbong Marcos. Talagang hindi ka titigil hanggat hindi mo na-achieve ang goal mo na maging world-class ang Pilipinas. So napakaswerte po natin na ang ibinigay sa atin ng Diyos ay si Bongbong Marcos para ating maging presidente. At pataas ng pataas ang standard na ginagawa ni Bongbong Marcos para sa mga susunod na presidente. Isang taon pa lang po yan. May 5 taon pa si Presidente Bongbong para iangat ang antas ng kabuhayan ng bawat Pilipino. Okay, doon naman po tayo sa topic nito mga Afghan refugees. Kasi nga po kahapon tinalakay natin yung tungkol sa mga Afghan refugees na gustong ipakanlong sa atin ng USA. So, samot-sari po ang mga naging reaksyon ng mga netizens. Kung payag ba sila na tanggapin natin bilang mga refugees itong mga Afghans. Yung iba sinasabi dapat kasi tayong mga Pilipino ay matulungin. Yung iba naman sinasabing hindi dapat, nakakatakot kasi kaduda-duda. Pero ang katotohanan po niyan, kung sila po ay totoong refugees, siguradong hindi yan tatanggihan ng ating gobyerno. Pero lumabas po ang katotohanan na itong mga so-called refugees na to ay hindi po talagang mga refugees. Pakinggan po natin kung ano ang masasabi ni Senator Amy Marcos tungkol dito sa mga refugees na ito. Nakakatakot pag nakinig ka kasi mukhang malabo pa naman yung plano. Mabuti na lang nabulatlat sa publiko para mapag-usapan ng maigi kasi napakadaming tanong. Apakalabo, baka magtambay yun ng matagal, hindi ma-approve sa Amerika. Lahat ng Pilipino may experience tungkol sa American visa. Yung visa lang pan-tourist, kaya hirap-hirap. Minsan nade-deny. Talaga namang hindi maaasahan na mabibigyan sila ng special immigrant visa. Ito special na immigrant pa, sadyang visang galing sa Amerika. Ang alam ko din, sa US, nagkaroon na ng ganito doon sa Virginia, sa National Convention Center, pinoprocess naman nila direkta. Yung taga-Kabul, lilipad sa Washington, doon na. Kung tutuusin, yun dapat ang mangyari. Mga empleyado naman ito ng Amerikano. Bakit hindi nila pangalagaan? Yan ang tanong. Baka may duda din sila. Kaya, mag-duda rin tayo at manigurado. Yes, ang kinatatakutan natin ay napakalabo. Unang-una, sino sila?
hindi naman naging empleyado ng Filipino government. Hindi natin kakilala yan. Ni minsan, nakita natin yung mga yan. Baka naman mababait at talagang inaapit. Tumulong tayo bilang refugee sila, no? Kung refugee sila. Pero ang sinasabi ngayon, hindi sila refugee. Empleyado sila ng mga Amerikano. Eh, paano natin malalaman kung maayos na mga tao ito o kung nakakapraning ba, kung may sleeper cell dyan? At hindi maiiwasan kung naging mga empleyado ng Amerikano ito, hindi ba tayo magiging target ng mga pro-Al-Qaeda, mga ISIS sympathizers, at ang Pilipinas naman ang malagay sa peligro? Nobody is disputing the open door policy. We always have open arms for all refugees throughout the world. But again, as has been repeated throughout the hearing, hindi sila refugee. Just discovered this, nalaman lang natin na nagkaroon ng meeting at pinagtakahan namin, nakailang meeting na pala, hindi pa naman binubunyag sa publiko, ni wala pang press statement at sa pagkaakala ng DFA, wala daw negotiation. Pero yung ibang ahensya naman, sinasabi, negotiation na yun kasi nagpulong-pulong na sila ng tatlong beses mahigit. Well, tignan natin, nasa kamay ng Pangulo ang kapangyarihan mag-desisyon dyan. Ang atin lamang magrekomenda at ibunyag sa publiko ang iba't ibang issue ng posibilidad na ito. Kailangan malaman natin lahat at masabi ng lahat kung ano yung kanilang pangamba, yung suggestion nila, baka meron namang maganda na mapupuntahan to. Hindi natin kini-question kapag refugee, talagang okay. Apat na nga ang nag-apply na Afghan mula 2021. Matagal na po to, panahon ni Presidente Quezon, yung tatay ko nag-umpisa din sa mga boat people, kasama ang United Nations dyan sa Vietnam nung kapanahunan ng withdrawal rin ng US doon. Wala tayong katanungan tungkol sa refugee. Parating open door, open arms welcome ang Pilipinas sa lahat ng pinagtatabuyan sa mundo. Pero ang klaro sa hapong ito, hindi refugee itong mga Afghang darating. So ayan po, napakalinaw, hindi po mga refugees itong mga Afghans na gustong ipakanlong ng US sa atin. Napakalinaw po ng paliwanag ni Senator Amy. At dahil nasa presidente po ang final say kung tatanggapin sila o hindi, sana po huwag silang tanggapin. Dahil kung totoong refugees po yung mga yan, bukas palad po natin silang tatanggapin. Hindi po sila refugees. So bayaan po natin ang mga kano ang gumawa ng paraan dyan sa mga refugees nila. Mahirap po, delikado po pag tayo ay pinagbuntunan ng galit ng mga kalaban nitong mga Afghans na ito. Sa ibang balita naman po, ngumanaknak po yung mga experts kuno dyan sa UN. Ito po ay tungkol dun sa pag-deny ng korte sa bail petition ni Laila De Lima. Sabi po sa nabasa ko sa CNN Philippines, UN experts decry court's denial of De Lima bail petition. Several United Nations experts have expressed grave disappointment over a local court's recent decision to reject the bail plea of former Senator Laila De Lima and renewed their call for her immediate release. We are deeply concerned that after 6 years of arbitrary detention, Laila De Lima will now continue to be detained after her bail application was denied on June 7, 2023. It is high time for the administration of President Marcos Jr. to close this case once and for all, provide compensation and other reparations, and investigate the circumstances that allowed this to happen in the first place. In a 2018 opinion, the UN Working Group on Arbitrary Detention said it considers De Lima's detention as arbitrary. The UN experts believe the charges against her were a result of her personal beliefs and public statements against the bloody drug war
launched by former President Rodrigo Duterte. De Lima, who has repeatedly maintained her innocence, has been accused of allowing the illegal drug trade in the New Bilibid prison when she was Justice Secretary. She was also accused of financing her 2016 senatorial campaign using drug money from inmates. She has been acquitted in 2 of her 3 drug cases. Ito namang mga taga-UN na to, hindi pa makapaghintay. Na-acquit na nga siya dun sa dalawa eh. Eh di hintayin nyo kung ma-acquit siya dun sa pangatlo. Masyado kayo nakikialam sa Pilipinas. Eh wala namang kayo magawa. Kahit na mag-decry-decry kayo dyan, wala po kayong magagawa. Kahit na humingi ng panawagan sila De Lima sa inyo. Eh itong sinasabing mga UN experts na to, ilan lang ba to? Several United Nations experts. Kahit na mag-express kayo ng grave disappointment ninyo, eh wala kayong magagawa kundi hintayin ang pinal na desisyon ng Korte ng Pilipinas. Wala po kayong pakialam sa korte namin dito sa Pilipinas. Sabi nyo pa, it is high time for the administration of President Marcos Jr. to close this case once and for all. Bakit? Si President Bongbong ba ang bata sa Pilipinas? Anong kinalaman niya sa kaso ni De Lima? Meron po kaming sariling justice system. Hiwalay po ang executive sa judicial. So ano yung inangat-ngat ninyo? Maghintay na lang kayo. Ngayon, kung mapapawalang sala si De Lima sa pangatlong kaso niya, edi maglulundag kayo sa tuwa. Sino kayo para sundin ng korte namin? So kahit na humingi ng tulong sa inyo ang kampo ni De Lima, kahit na magngak-ngak kayo, kahit mag-decry-decry kayo, hanggang iyak na lang kayo, wala po kayong magagawa. Meron po kaming sariling judicial system. So kay Laila De Lima, nakapaghintay ka rin lang ng 6 na taon, maghintay ka pa ng mga 6 na taon ulit? Hindi naman siguro. Tawagin mo na lahat ng santong kakilala mo at baka sakaling pumabor sa'yo ang batas. At ang huling topic ko na gusto kong bigyan ng reaksyon ay itong nabasa ko sa Interaction. Ito po ay galing sa CBCP News. DND chiefs stand against peace talks, dismays faith leaders. Sino po ba ang DND chief natin ngayon kundi si Gibo Teodoro? At nadismaya po ang mga faith leaders. Dahil hindi po ba may balita na hindi rin papayagan ni Gibo Teodoro yung peace talks na yan na wala namang nangyayari? Unang-una kasi, bakit kailangan ng peace talks dyan? Eh kung gusto talaga nitong mga kalaban ng gobyerno ng peace or kapayapaan, lay down your arms, bumalik kayo sa gobyerno. Hindi naman kasi po pwede na dala-dalawa ang gobyerno natin dahil hindi nyo mabobola, hindi nyo mauuto ang sambayan ng Pilipino. Kaya gusto nyo ng peace talks dahil gusto nyo ipasok yung mga ideolohiya ninyo. Eh hindi na po uubra yan. Ano ang gusto nyo mangyari? Co-parenting, kumbaga. Gusto nyo dalawang panig ang magpaandar ng ating gobyerno? Eh ano ba ang nangyari sa mga peace talks noon? Hindi ba habang ginaganap yung peace talks, kayo ay umaatake? Kayo ay pumapatay ng mga kasundaluhan? At sino kayo para humingi ng peace talks? Eh hindi naman kayo sumusunod sa peace talks. At itong mga faith leaders na to, hindi ko alam kung may mga kasamang katoliko rito, pero ito ay galing sa CBCP News. Ano ba yung CBCP? Di ba ito yung Catholic Bishops something of the Philippines? Basahin ko po yung nakasulat dito. An ecumenical organization of church leaders said it was deeply saddened by the remarks of Defense Chief Gilbert Teodoro Jr. against resuming peace talks with communist rebels. The Philippine Ecumenical Peace Platform, or PEPP, stated that Teodoro's stance only showed a dimmer chance of resolving the decades-old armed conflict. As church leaders, we are consistent in our belief that an all-out war policy will not resolve the decades-old armed conflict. The group expressed concern about the continuing armed battle, stating that it will be more costly in terms of the loss of lives and the budget for war material. The investment of significant resources and personnel would be better spent on poverty alleviation and sustainable development. As church leaders, we affirm
that God values peace and acts in ways that contribute to peace instead of chaos and violence. Teodoro recently rejected the possibility of peace negotiations with the National Democratic Front of the Philippines and its armed wing, the New People's Army, stating that such a move was a subversion of the democratic process. He insisted that the government allows rebels to reintegrate into society and surrender their arms. The PEPP reiterated its appeal to the Marcos administration to resume peace negotiations, respecting the work and upholding the agreements that have been entered into by past leaderships. Ito mga church leaders na to. Alam nyo kung tutuusin ang dapat nyong gawin kung kayo pala ay concerned sa loss of life at sa kasagastos ng mga gyera-gyera na yan between the government at itong mga communist rebels na to. Hindi ba dapat ang gawin ninyo, magsama-sama kayo, puntahan ninyo yung mga communist rebels na yan at konbinsihin sila na bumalik sa gobyerno. Yun po ang dapat nyong gawin. Huwag niyong turuan ang gobyerno natin na ipagpatuloy yung peace talks kasi wala pong nangyayari sa peace talks kahit na kami, kahit na akong simpleng mamamayan lang. Alam na alam ko na walang nangyayari dyan sa peace talks na yan. Dahil hindi po sumusunod yung mga rebelding yan sa mga peace talks. Wala pong peace talks sa kanila. Sasabihin niyo, the investment of significant resources and personnel would be better spent on poverty alleviation and sustainable development. Eh anong ginagawa niyo dyan tulad ng sinabi ko? Hikayatin niyo itong mga rebelding ito bumalik sa ating gobyerno. As church leaders, yun ang dapat niyong ginagawa. Hindi yung parang sinusuportahan niyo pa sila. Alam na alam ninyo, kayo nagsabi, mga communist rebels ito. Mga komunista. So anong ibig sabihin? Kayo ay mga supporters ng mga komunista? Tapos magbasa tayo dun sa mga placards nila. Ito ang nakalagay, di na muling pipikit. Tama yan. Hindi na pipikit ang gobyerno natin. Meron pa kayo mga never again to Marcos, ikapitong utos, huwag magnakaw. Kung makapagsalita kayo, parang ang lilinis ninyo. Napatunayan ba? Eh ang dami na ng mga kaso ng pagnanakaw na sinasabi ninyo na naibasura niya, pinagpipilitan niyo pa rin yan. Never again, never forget. Oo, never again sa inyo. Marami na po ang hindi naniniwala sa mga church leaders na tulad ninyo. Yes to peace, resume peace talks. Eh kahit noong panahon nila Moses o noong panahon ng mga biblical characters, pinapayagan ng Diyos na magkaroon ng mga gera. Eh di sana wala ng gera noong panahon ng Biblia. Lahat peace talks na lang. Eh, hindi po ganun ang buhay. Our faith says yes to peace. Stop red tagging. Eh, kung tutuusin ko, konti na lang kayo. The mere fact na nanalo si President Bongbong Marcos, kukonti na lang ang naniniwala sa mga pinagsasasabi ng mga church leaders kayo. Paano kami maniniwala kayo ito toong church leaders? Kung kayo ay sa simbahan, dapat nagbabasa kayo ng Biblia. Dapat sinusunod ninyo ang mga utos at ang mga pangaral ng Biblia. Ano ba ang sinabi sa Biblia? Ang Diyos ang nagtatalaga ng leader ng bawat bansa. Eh bakit sa inyo hindi nyo matanggap si President Bongbong Marcos? Porque hindi umayon sa agustuhan ninyo? Never again to Marcos? O ayan, kaka-never ninyo, nakaupo ang isang Marcos at marami pang mga Marcos ang nakalinya para maging presidente ng Pilipinas. Hindi na po basta-basta naniniwala ang tao sa inyong mga church leaders dahil napatunayan na kayo mismo ay hindi sumusunod sa utos ng simbahan. So I'm sure ito may kasama mga katolikong pari dito kasi ecumenical daw, ibig sabihin iba-ibang reliyon nagsama-sama dyan. At dahil ito ay ibinalita sa CBCP News, malamang may mga katolikong pari dyan. Eh kahit na ang mga katoliko, marami na po ang hindi believe sa inyo. Kami po ay nagsisimba hindi para pakinggan ang inyong mga political messages. Kami po ay nagsisimba at hindi tumitiwalag sa pagka-Romano-Katoliko dahil ang ipinupunta namin sa simbahan ay ang Panginoong Diyos at hindi kayo. Napapansin nyo ba na pag kayo ay namumulitika, naglalabasan ang ibang tao na kahit na ayaw nilang mambastos ng simbahan, ay nagagawa nila. Dahil kasi hanggang misa, hanggang sa homily ninyo, ipinapasok nyo pa rin, iginigiit nyo pa rin ang politika. Huwag ganyan, mga church leaders kayo.
pero kayo ang unang-unang lumalabad sa kautosan ng Diyos. Nakita nyo, ang dami pa rin mga church leaders, lalo na sa Katoliko, ang hindi matanggap na si Bongbong Marcos ang presidente natin. Asa na yung ensayo sa Biblia? Bakit hindi nyo yung matanggap? Dahil gising na po ang mamamayang Pilipino. Na kayo, mga church leaders, ay tao lang din. Ang pinapairal po ng mga tao ngayon ay ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Kaya kung kayo dismayado at hindi pumayag si DND Chief na ipagpatuloy ang Peace Talks, mas dismayado kami dahil ganyan ang inaasal ninyong mga church leaders kayo. So para sa akin, ang magagawa ninyo ay hikayatin silang bumalik sa ating gobyerno. Yun lang po ang tanging solusyon para magkaroon ng kapayapaan sa bansa natin. Kayo po, ano ang masasabi ninyo sa mga topics natin for today? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.